So hi guys, namin karon sa Bad Boy Wings sa The Greenery. Kaya among ipaila-ila kang Glenn ang Suicide Wings. Tanaw na to kung kaya niya ang Suicide Wings dire. May ano na ako. Kamo, nakasuway na mo ha? Nakasuway na mo dire. Tanaw. Let's go. So, grabe na. Suicide Wings here at Bad Boy Wings. I hope Abuke survives. So let's see what happens. Now, one each. First round. Good, ready? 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 Go. Yeah. Cheers. Cheers. Parang laki na. Here are the wings. Yeah, cuma lima. Sibate. Halang pero lamig ya. Halang ya. Siya ba lamig ya? Ang sorry ka, wag i-dot eh. Dapat ba ito bigay? Sorry ka, feel din ako kaya ito tubig ko na. Ayun na na. Ya. Alam mo sa dito. Wow. Kau na lang. Yes, double one. Round go, ready? Wala ito bigay pa. Tubig ko yung buwang. Tubig ka yung iuhaw. Wala akong iuhaw. May isang bang pala rin. Kaya. Yeah. Balik. Okay, last. Mas magwala, dozen. Alright. YOLO. Cheers. Marami sa kumang magbata. Kumana ako. Pwede na mo yung tubig kay urot ako. Dito naman tubig dyan. Mas muhang man. Ayun, sauce. Ay, tamis na yung good. Nalawan, pero ha? Find peace within the fire. Kami ko ang tawag dito dito. Masalamat Ako ko. ginawa ko sa order. Masalamat ko yung hapdanan mo namin. Ako dito. Hapdanan mo na sa una. Ako kay kuha na yung lima. Kira ka? Kaya. Salamat kung tubig, no? May gali ko nun, ilan na nagipahinayan. Unso dito sa una. Yeah, so guys, if you wanna take the spiciest chicken wings here in Cebu, check them out here at the Greenery, Bad Boy Wings. Sipol tulo. Order the Suicide. Tell me what. You should take a picture before and after. Before and after. Siya, why changes? Ako, ipaningot na. Kasama ba na? Kastigos kinikanan. Kahirap po.